what is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga idol, sa katong mga nakatanaw na sa akong first na video sa Huawei P8 Lite vlog test. So karon I am now using the Huawei P8 Lite. So ako siyang gisuwayan og outdoor vlog test. So mo ni siya ang Huawei P8 Lite outdoor vlog test. Then ang plano na mo karon kay moadto mi sa Plaza Independencia. So para ato ni i-try ang Huawei P8 Lite 2017 vlog test. So teleport ni mga idol. So let's go teleport ano light palit 1 2 3 go. Oh abot na mi. So liar ato na abot oy. So mga idol, I am now currently using the front facing camera of Huawei P8 Lite 2017. So mo ni siya ang vlog test, outdoor vlog test sa Huawei P8 Lite 2017. Na ako diri karon mga idol sa Plaza Independencia mga idol, and dako maghawan. So ganahan ko diri mag-vlog mga idol kay dako sa lugar, hayahay and landong. Ang Huawei P8 Lite mga idol 2017, it has a 3GB RAM and 16GB ROM niya. Ang iyang front facing camera mo siya ang kuha na siya, ang iyang front facing camera is 8 megapixel and yung rear camera kay 12 megapixel. This is the front facing camera, and now I am going to switch to the front rear camera kung tanaw to unsay kalahian, diba? So let's go. Bye bye. Ha! Hey. What's up? So maunat so mga idol. So try na ako magtagalog ron para maintindihan naman ng makasabot yung mga iba nating mga viewers. So yun na mga idol, ito po yung ginagawa kong vlog test ng Huawei P8 Lite 2017 mga idol. I am now currently using the front facing camera. So mo ni siya mga idol ang iyang front facing camera. 1080p sa mga idol. Sa lahat ng mga nanonood dyan na hindi nyo naintindihan yung mga sinabi ko kanina po, kanina hey what's up so mga idol oh yeah bye bye. So ito yung ginagawa ko mga idol, kasi sa review rin to mga idol, para meron din kayong idea kung ano yung mas magandang vlogging cellphone mga idol. Ito yung vlogging cellphone, ito yung ginagamit ko mga idol. So i-try ko ngayon, gagamitin ko ngayon yung back camera. So let's check. This is the front, and I'm going to switch to the back camera. Pam! This is now the back camera mga idol. So muna siya, magtagalog manday ko eh. So ito na po yung back camera ng Huawei P8 Lite 2017. Yay! Woo! So ito na po yon mga idol. Ito yung back facing ano ba yan? Back camera. So ang back camera niya po ay meron siyang 12 megapixel at ang front camera niya ay meron siyang 8 megapixel. So meron siyang 720p para kung sa video, meron siyang 720p at meron din siyang 1080p. So comment down below kung maganda ba, kasi kapag hindi, papalitan natin ng camera to. Sige, be honest. Sige, joke lang. So yung kaibigan ko Diki Hinon, isa rin yung vlogger. So tayong mga small YouTubers, mga kakasimula pa lang, syempre wala tayong masyadong maraming pera, kaya
yung gagamitin natin cellphone muna, tapos yung mura. Kasi hindi naman talaga ganun na importante yung magandang camera para makapagsimula ka ng vlog eh. Dapat naman talaga resourceful ka, tapos pag may camera ka, kahit pangit pa yan, at least nakapag-vlog ka, di ba? So ganun na rin yun. Kaya ito na yung test ko, tinest ko lang para meron kayong idea. At sa susunod, aabangan nyo yung Galaxy S4 tsaka Oppo A3s na vlogging test. Yun, i-test ko rin yun. So sige, maraming salamat sa panunood. And kapag bago ka lang sa channel ko, huwag ka nang mahiya pang mag-subscribe at hit the notification bell para ma-notified ka at ma-update ka sa aking mga bagong videos, mga idol. And good luck and maraming salamat. I love you all. Mwah mwah. Chup chup. Hey hey hey. What's up? What's up?